Parang, Pati si Kels. Oh my God! paano meron yung connection? Alam mo, admin, relative. Ay, ano? Joke. Bakit na? Fiancé ka naman na. Galing ni Purpose. Oo nga. Hindi Ikaw ka- din, hindi ka na, nepotism no? ka din ha. Ay, oo, asawa ko yun eh. Oo. Hindi, hindi siya na. Hindi, pero pwede ba rin sabihin? Kung nangyari ka. Alam ka lang. Kami sinigil. Happy birthday. Play tayo. Ay, Jason. Ay, yung toast. Ay, kita ba yung ating kayo? Asa na yung... Ibo na ako ha. Nakailan ka na, Justin? Nakarap ka na pala. Nice. Oh, 6 feet ka so far. At correct.
All boys. Ito other load. Okay. Okay lang yan. Hindi na makakapay. Yung time lang. Nakuha game na ba? Oo nga lang. Hindi pa rin. Ako lagi ko. Hindi, kahit isip mo takbo, pero yung paa mo tulog. Yung alam mo doon, pero yung paa mo hindi gumagano. Alam mo mga 7 pa. Hindi connected eh. Ay. Best. Tingin mo. Best, bro. Kayo ni Mark?